fight, especially if you're up against yun nga, Bangalier and other heroes. So we'll see. Let's see. Let's see. Excited na ako sa game 2. Excited na rin ako for the game number 2. Magkakaroon ba tayo ng game number 3? We'll find out dito sa ating game number 2. Any thoughts? Any ideas? Let us know about your thoughts dyan sa comment section natin. Ito, 5-man smoke play agad sa side ng Virtus Pro. Hoping to get that nice ward or get some info sa laning or first blood. Pwede. Pwede itong first blood. Kahit sabihin natin, wala masyadong disabled din yung Virtus Pro. But again, grabe din kasi yung potential nila na mag-snowball onto early game eh. With that DP na meron sila, with Guardian Greaves na nga, sino ba yun? Alam ko, sa China region, merong nag-Death Prophet na, sa XXS ata yun, na naka Guardian Greaves oo, na DP? Naka Guardian Greaves. Oo, sobrang kunat at ang hirap patayin. Or maybe JT. Talaga. I think JT. Ng Extreme Gaming. So, talagang usong-uso na ngayon. Mapa DP or any other heroes. Huwag lang mga Beastmaster, syempre. Iba naman yon. Ibang usapan yun. Ibang usapan yun. So, sa mga bagay lang naman i-Greaves, guys. Yung iba kasi pilit na yun. Pwede naman support yung gumawa nun. True. So, depende naman yan kung tropa mo ang kasama mo. Kasi kung hindi, yung iba kasi bida-bida. Adib-adib. Yes. Hindi mawawala yan. Pero, uy, grabe naman si so bad. Oh, he's so good, bro. So good. So good. Grabe yung na damage siya dito sa ating Death Prophet. He'll be laning that Tear Blade with 50% HP. But the good thing is, only level 1, Tango. So, kaya paano? Okay lang naman siguro buhay dito niya noticed. Tsaka may boots etong si So Bad. Oh my goodness. Reflection plus decay. Ito yung kinatatakutan ko sa lane eh. Ang hirap nito katapat. Kahit dalawang melee ito ha, mahapdi. Mahapdi talaga. Kita naman natin si Notice dito eh. Duguan. And hindi siya pwede maging... Naku po. No. Patay ata. No. No. Not this way. So Bad. 5 seconds for the decay. Pero okay lang, buhay pa rin naman dito yung ating Death Prophet. Pero hindi pa siya nakakalasit ni isang beses dito. Hindi pa nga eh. Grabe naman si Soba dito sa kanyang harassment. Yun yung support or position 5 na gusto mo sa lane. Oo. Talagang ikaw as a carry. Farm na lang. Oo, focus mo lang talaga yung creeps. And make sure na makontrol mo yung creeps na yan in order for you na patuloy lang lumamang sa laning. Kasi syempre as ATB, gusto mo na talagang hindi ka napapahirapan at patuloy lang sa paglalasit dyan sa may top lane. And as much as possible, makuha mo kagad yung early level na gusto mo. At kapag when the time comes na nagkaroon na ng Earth Resistance, pwede ka na mag-jungle. Mm-hmm. Yung sa TV pa naman, minsan mas gugustuhin mo na mag-jungle na lang. Eh. Lalo na kung nakokontest ka sa lane mo, kung mahabdi yung katapat mo. Such as this one, Creep Swarm plus Fade Bolt. Ito yung ayaw ng ating Tear Blade, yung magic damage. Oo, masyadong makate. Masyadong makate. Oo, kapag kumuha ka ng illusion dyan, mukhang... goodbye agad. Oo, goodbye agad because of that. Uy, okay, pero, nga dito, Reflection into that Metamorphosis. But it's only for them to be zoned out of the lane. So bad, yet so good. Andito yung Decay, once again, zoning them out. Ito, TB, yung TB natin sa top lane. Nakakapag-farm pa rin naman. Death Prophet, 5-0 pa lang. Oo. Malakas yung TB sa ngayon with that Metamorphosis on. So, buti na lang pagka-level 2 na pagka-level 2 na itong Terror Blade, eh, automatic siya nag-pop ng ult, ng meta. Aha. Para... Another. Oh, KJ, speaking of meta, with the Metamorphosis, we'll zone them out. And their Reflection as well. Death Prophet natin dito. Ano ba yan? Isang hero lang. It's only So Bad, but they're running away. That's all it takes. Pero si So Bad has to be careful. One more hit. Masyadong nag-overextend dito yung undying natin. And a good play as well for this Rubik. Napatip na lang sila kay Sayo eh. Napakaangas na kasi neto ni So Bad. Doon nga sa may top lane. Sometimes ganun talaga kapag gustong-gusto mong harasin until the end. Gusto mong habulin yung kalaban na hindi mo na namalayan yung position mo na pwede na palang
maipunta or maihatid dun nga sa tier 1 tower and yan, napunish tuloy. Pero at, I think okay lang naman kasi yan, pwede niya namang harasin ulit. Yun nga, this time eh, meron na kasing regeneration or sustain etong si Death Prophet onto the top lane. So, yeah. Yep. Hindi na masyado nahaharas. Medium battle natin dito, KJ. Medyo maganda yung buhay ng ating Tusk. 6 denies. Pangular natin, dikit pa rin naman halos. Konti lang naman kalamangan yung ng Tusk dito sa ating mid lane. But that's okay. No problem. Kahit papano eh. Sabay, gaya ng sabi ko, talagang pareho itong dalawang heroes na to dito sa may mid lane. Talagang walang nagpapatalo. Kanina pa dikit yung laban dito sa mid eh. But this time, kumuha ng tag team. Etong ang si Toscar. Maybe just to make sure na mas lalamang siya when it comes to right click damage. Onto that one-on-one, melee-to-melee. Yes, sir. Match up. Dahil nga Tusk yan, andun yung tag team natin. Mahdi yan, sir. Pero Ducalis being body blocked by DNP. But that's okay. Hindi naman siya mamamatay sa ating bottom lane. So bad. Again, spamming those decays. Kapag andahin ka, para kang robot eh. Ito yung gagawin mo talaga eh. Decay, palo, decay, pull, decay, pull, decay. Kailangan niya lang ng maraming mana dito sa may top lane kasi ang inuna niya would be boots. Aha. Ako po, aray ko. At ito, palo, reflection. Level 2 na kaya reflection ng TB natin. Baka pinapa-level up niya to ha. May mga TB players akong napapanood na nag-level 3 pa nga sa reflection eh. It depends. No. Kaso, medyo mahirap yun when you're farming. Oo. Oh, diba? So, pero ito, level 1 lang naman. So, level okay. Level 1 lang. Okay, pangharas lang talaga. Pangharas lang. Uy, speaking of it. Vasha. Mama, matay si Vasha and si Krillet yung makakakuha ng kill dito sa ating bottom lane. 2-1 ang ating score. Tapos may patip pa. Ayun lang. Oo, may kasamang tip. Ayan. Kanina pa daw kasi siya dito. Sabi ni Ducalis and this Drow Ranger. Mapangharas eh. Grabe mang body block ng 3-ends niya. Pero, let's see. Nakakapag-farm naman kahit pa paano. Itong Drow Ranger sa may bottom lane. Top lane. Pero top lane, delikado. Yung Death Prophet. Notice, mamamatay ba? Of course, yup. He's gonna go down. Ni Vasha with the rotation. And mamamatay din yung Rubik. Another kill. Double kill for Vasha. Naging sulit bang ha? Ayan, sulit talaga. KJ, Rolex Thunder, magagamit na Squarisito. Trying to bring him down. Mal rin. Gusto niyo magpa-deny sa Rosh o yung Tumblestoy? Meron ba Tumblestoy play? Katulad ng ginawa ni Nisha? Kagabi? Meron ba? Wala po. Wala pang nudes. Oh, pero eye shards. Para masaraduhan ng pinto. Pero kitang-kita pa rin si Mal rin dito. He's gonna char TP out. Lightning Bolt, andyan. Pero namatay pa rin si Mal rin. And Squadix, si makuha ng kill. Ducalis! Namatay pa sa Roshan. Ayun lang, Hellscream. Sayang siguro yun. Sayang na sayang yun. Siyempre, ini-expect na lang. At least you do get a trade sa pagkamatay ng... Pagkamatay ng Drow Ranger, namatay yung Drow Ranger natin sa bottom lane. Well, that was happening. Oo, grabe naman itong si Basia. Basia. Tatlo ang napatay niya. Pangbawi dun sa tip. Tinipan kasi, nagalit tuloy. Mm-hmm. Oo, bawal tip. Oo, nagwawala. Ayan, nabuff tuloy. Ito nga ang si NP. So, nakakuha ng double kill dun sa may top lane and one kill onto the bottom lane. Grabe naman yun. 3-4 na yung score natin, mga besi. At dikit yung laban natin sa ngayon. And now, ito naman si Drow Ranger. He knows na probably okay, guys. Hindi na ako pwedeng mag-lane dyan sa may bottom lane kasi anytime pwede na akong pasukin ng NP together with the Tusker. So, yan, farm na lang muna sa may jungle even without the level 6. Pero uy, nandito si Zeus, ha? Oo, gusto nga aliwin dito ng Zeus yung Drow Ranger natin. Share XP ba, kumbaga? Pero wala, umatras na rin naman yung Zeus. Rolling Thunder, magagamit na. Nasagasaan dito Nature's Prophet. Delikado ata si Vasha. The damage isn't gonna be enough to put him down. TP out, not today, sir. Bawal na bawal yan. Vasha getting chased down by the Clockwork na may Battery Assault. And he's gonna go down. Squadix once again will take the kill. Midlane natin, kamuntikan. Yung Drow Ranger mapatay ng Zeus.
Oo, at saka nung score, pinasok nila under the tier 1 and 2 tower. Buti na nga lang, there's the Rubik na kahit paano eh, nailigtas eto nga si Draw Ranger. So, maganda naman dyan, freely farming lang etong si Terrorblade onto the top lane. Meanwhile naman, grabe yung pang-aanoy, pang-gugulo nila sa farming ng Draw Ranger. So far, eto kasi mahirap din kay Draw Ranger. Mostly na nakikita kong nagda-draw, nalulugi sa umpisa. Pero yun, babawi. Oo, babawi na lang talaga. Depende sa kanyang magiging, I mean, sa mga kasama niya. Kung grabe magbigay ng space or makakuha ng magandang teamfight. Oh, Swashbuckle nag-mintis pa. I'm sure patay yata yung Zeus kasi meron siyang Orb of Corrosion doon. Mm-hmm. Pero wala, hindi tumama. Ano po, unfortunately, hindi tumama, mga kaibigan. Sayang. Pero yung DP naman, onto the top lane, nanlambot with the tag team. Ngayon lang ako nakakita ng Tuskar na ganito yung build. 2-2-2. Tapos ulting. Balance in all things. Oh. Balance in all things. Usually kasi, ano eh. Pero oh, may narinigaw na Wireless Punch. Andito yung Wireless Punch ka. Kaso buhay pa rin si Sayo. No problems. Rolling Thunder, magagamit na. In order for him to chase down the toss. Walang mana si Mulder dito. Another Swashbuckle magmimintes. Squadix, what's happening, sir? But the wraparound play coming up from Krillat is there. Malrin, kitang-kita, CCTV, Ice Shards, not today. Zeus, kamuntigan pa. Hellscream dito, mamamatay ba? So walang mana sa Squadix, no? Ayun lang. Okay, all goods. All goods. Medyo nagmimitis pa at kahit papano, eto nga si Tangleyear. But again, the presence of Draw Ranger. And nag-enable na mapatay nila etong si Tuskar. So, eto, Death Prophet. 1-1 lang ba? Yung ginawa niya doon? I mean, 3-3. Sorry. Ayan, yung kanyang skill 1 and 3. So, wala pa siyang ultimate sa ngayon, mga Besiwaps. Or, wala pa lang talaga siyang kinukuha. Wala pang kinukuha. No. Feel ko wala pa. Kasi wala ring stats eh. May kita natin kapag may stats. May umiilaw na konti doon eh. Mm-mm. Anyways, may nagtatanong kung late ba daw guys. Pagpasensya niyo na ako medyo, meron tayong konting delay lang. Don't worry kasi bukas, magkakaroon tayo ng another bakbakan. Diba? Magkakaroon ng game yung Blacklist. Sa C, wala tayong delay. Official broadcaster tayo pati sa West Europe. Dito sa CIS, hopefully, di ba? Magkaroon tayo ng no delay coverage. Pero sa ngayon guys, pagpasensya nyo na ulit sa lahat ng mga nagtatanong. I hope you guys still support the stream. Ayan, pa-share ng stream guys. Maraming salamat. 5-5 on the board pero mukhang gustong dagdagan dito ng Nemiga. Nakita si Krillat na nagpa-farm sa Ancient and he's gonna go down again. Another kill para dito sa side ng Nemiga. And the early game ng Nemiga, maganda-ganda. 2K gold advantage, mayaman yung NP. Diba? Gusto ko dito na magpatuloy yung ginagawa ng Nemiga na nampipressure sila sa mapa. Keep on going for that smoke play. Oh. Uy, may narinigaw na hookshot doon. Yes, sir. That's so bad. Nakulong Rolling Thunder natin magagamit na. And mamamatay nga dito si So Bad. There goes the Death Prophet with a Spirit Siphon on the Nature's Prophet. Malrin trying to go back, pero si Notice pa nga yung mapapahamak dito. Nasarduan ang pito dun sa Ice Shard. Swashbuckle natin, magagamit na. Mamamati si Hellscream. Multi-shots. Grabe ang update ng Death Prophet natin, Draw Ranger natin dito. At mamamatay nga si Vasha. Mahirap kapag wala ka pang defensive item dito. And then, pumasok ka sa teamfight. And pangit yung naging position ng NP. And ito si Draw Ranger, kahit namamatay, ang maganda sa kanya, nakakukuha siya ng decent experience with all those skills na nakukuha niya or di kaya assist. Parati siyang biglang sumusulpot sa may team fight. Biruin mo, the least you expect na nandun yung Draw. Biglang pulis mang kalawakan. Oo, biglang dumarating. Isipin mo, hindi naman ito yung hero na gusto mo sumama ng team fight kaagad. But since nangyayari na nga, malapit lang sa Tier 1 Tower, malapit lang sa base nila. So why not join the fight and get all those experience na kahit papano makakatulong din naman onto farm. Oo. Kasi mas mataas na level means mas mataas na stats. Damage. And damage, of course. So, mas mabuti na mag-participate ka rin, di ba? Oo. Kahit papano, pambawi na lang. Kasi kanina pa siya pinapatay eh. And alam mo naman, kapag napatay nyo, yung kalaban, there's no threat for you na matakot sa team fight.
And nagiging uso na to, KJ, yung offlane NP natin na nagkakaroon ng Aghanim's first build. Katulad ng pinauso ata ni Kuku kasi sa kanya ko unang nakita. Hindi ko alam kung merong mas nauna kay Kuku pero sa kanya ko pinakaunang nakita yung Aghanim's Scepter. Ginagawa niya na yun kahit sa pub. So, tingnan natin kung magiging ano, kung magiging beneficial pa rin ba to sa side ng Nemiga. Yung root this game, importante of course, sa Bangalore, sa Death Prophet, sa Draw Ranger. So, yeah, I think it's good. Yeah, good na good, good sa good yung Aghanim's. Pero, nakita yung ating Rubik, KJ, Spirit Siphon, mawawala agad, sir. Nasaraduan ng pinto doon sa Ice Shards. Mamamatay si Notice. And Ducalis looks like he's in trouble as well. He's gonna go down once again. Tatlo patay for the side of Virtus Pro. Oh, grabe naman si Basia. Basia. Oh, sa kanyang ultimate doon. The control, the root coming from that Aghanim Scepter. Sobrang nagiging sulit sa kanila kasi yun yung kulang sa kanila, easy eh. They don't have those control na hinahanap natin kanina. But this time, possible naman pala with that Aghanim Scepter na naging build niya. I thought he's gonna go for that damage item, pero siguro he will leave it to the Terrorblade na lang later on. And most likely, mga stats item at saka pangtulong sa teamfight yung bubuuin niya dito. Yaman nga ng NP natin dito, Diyos ko, day. Aghanim Scepter, 14 minutes. Oo, lahat. Lahat kasi ng lane pinupuntahan niya. Tsaka actually, hindi pala lahat. Yung mid lane, hindi niya napuntahan. Pero yung top lane kanina nung namatay siya, nung early stage of the game, napaganda pa kasi naka-TP siya sa taas. Pero ito mapapaganda pa. Ata buhay ng Nemiga, mamamatay yung Pangolier. Napakalambot. Napakalambot. 8-11 on the board. At mukhang makukuha dito ng Nemiga yung ating tier 2 bottom lane. Yes, sir. Easy. Dahil merong NP, may meta. What's the bad news? Wala. So, tamang tulak na sa tier 2. And nakita nga ng Nation's Prophet yung ating clockwork. But that's okay. Naka-atras naman yung ating clockwork. Walang problema. Ano po? Sino carry ng Virtus Pro? Si Ramses ba? Hindi na po si Ramses. Si Krillat po ang carry ng Virtus Pro. Ayan, si Ramses ando na sa Dark Side. Ayan. Nanatalo ng Virtus Pro nung nakaraan na naglaban sila. So, talagang malakas yung Virtus Pro sa ngayon. Kahit papano naman. Nakakapalag dun nga sa mga veterans. But this time, Nemiga with the game number 2, pinapakita nila na hindi lang din kami basta-basta. Pumapalag din sila dito nga sa Virtus Pro. So far, unlike game number 1, hindi passive yung naging laro natin. And right now, gusto kong makita yung Nemiga na patuloy lang sa pagkuha ng mga kills na yun. Kasi pag hinayaan nila, makabawi yung Virtus Pro. Medyo mahirap din lumaban. Kahit sabihin natin, there's the NP. Draw Ranger pa rin, kayang i-outrange yung kalaban. So, oh, nakita. Nation's Prophet. KJ, big fish to, hook shot, tatama. Once again, delikado bata dito Nation's Prophet natin. Can he get out? I don't think so. Tinatlo. Si Boss Amo, Idolord, Vasha, he's gonna go down. Nandito na shield crush natin, just in case. Pero napaagandang Ice Shards coming out from the Tusk. At mabubuhay dito yung ating Tusk. Oh, tsaka meron siya regeneration. Yun ang may maganda doon. He could just defend the top lane once again without going home. Pero mukhang ginugo ata si Pangolier onto the top lane. Ginugo nga ata yung Pangolier dun sa ating top lane. Pero mukhang okay lang naman ata si Squadix dito. And yung sa sinasabi mo kanina, si JT sa Death Prophet, nag-grieves. Mukhang ganun din yung makikita natin. Mag-grieves yung Death Prophet. Yes. Wala, yun na talaga eh. Parang the usual na, di na ako magtataka. Kasi almost everyone sa may offlane, except siguro sa mga Beastmaster, mga Lycan na offlane, mga ganun. Ang cute na, Lycan Grimms. Wag naman. Wag naman, please lang. Wag naman. Hindi lahat, pero mostly na mga offlane sa ngayon, talagang sila na yung nag-Guardian Grimms. Pero kapag hindi naman Guardian Grimms carrier yung offlane, yung position 4 na yung nag-Guardian Grimms at saka 4 staffs. 4 staff and Guardian Grimms yung parati ko nakikita sa ngayon onto supports and situational yung 4 staff sa core na offlane. So most likely 5, depende sa kalaban. So this naman, this DP going for Guardian Grimms, pero speaking of which, wala na. Walang time mag-pop ng mechanism. Na-burst. Hindi na. Na-burst. Kasundami units.
Ayun nako, kitang-kita sila dito nagro-rush na. So merong information dito. Yung side ng Virtus Pro with this rush attempt. Nemiga going for it. Frosted arrows coming off from the Draw Ranger. Kaso snowball in. Kanino yung papunta? Doon sa ating Draw Ranger. Multi-shots on the 2. Napaganda pero the TP coming off from the Nation's Prophet from behind. Krillat is gonna try to TP out. He'll make it out alive. But Ducalis, mamamatay siya dito. Dalawa patay for the side of Virtus Pro. At Nemiga, mong itutuloy nila yung rush attempt. Dahil napakalakas ng Nemiga ngayon, Diyos ko po, 6k gold advantage Nemiga. Pwede pa ata itong ilaban ng Virtus Pro eh. Tingin ko, pwede pa ito eh. Kaso ay, medyo matagal oh. Yung pagkuha ng Roshan, parang dito na yung tag team and okay, ayaw na nila. Naisip ko, there's the exorcism pa kasi, so baka pwede pang ilaban. Tingnan mo naman oh, kung nilaban nila to pwede pa siguro eh. Kaso iniisip nila, okay. Oh, nakita! Yun lang sa Squadix. Roll up ang kanyang gagawin dito. One more hit is enough. Lightning Bolt, malapit na. And that's it, baby. Mamamatay si Squadix. Killing spree for Hellscream. 10-15 ang ating score. And Nemiga, looks like they found the answer from the game number one. Yes, the NP pick na sobrang yaman sa ngayon. Grabe, top network. Actually, pangalawa na siya ngayon. Eh, at least sumasabay siya dito nga kay Terrorblade na sobrang space na binibigay niya sa kanya kanina pa. And NP para sa akin, sa totoo lang, isa to sa pinaka-OP na hero sa ngayon eh. I mean, hindi siya malakas na hero, but overall siya all-rounded eh. Ang dami niyang pwedeng gawin sa... Very you know, versatile, di ba? Sa laban, versatile pa, pwedeng mid, pwedeng... offlane at saka pwedeng support din minsan. Carry. Oo. So, ang daming pwedeng gawin eh. Global presence, sobrang hybrid pa yung pwedeng maging build. Mm-hmm. So, right now, nakita ko nung Fnatic versus SMG, isa din to sa tatlong game na na-pick out si NP. Wala. NP is the new, is the big deal. Diba? Uso kasi ngayon yung may global presence eh. Ah, pansin ko rin. Oo, Spectre, diba? Spectre, Zeus. Oh, Zeus. Bloodseeker. Yung parang ramdam mo kahit malayo ka, Threat Protector. Sobrang usong-uso ngayon yung mabilis maka-backup when it comes to teamfight. Pero eto, Ducalis, walang backup. Mamamatay ata dito yung ating Clockwork, the Big Ball. And yes sir, Ducalis will fall. Dominating para dito kay Hellscream. 7k na ang kalamangan dito ng Nemiga. Looks like Virtus Pro, they are gonna start to play from behind. Inaantay pa rin yung grips dito ng Death Prophet natin. Kaso, andito yung ating Wallace Punch on the notice. Nakulong sa Sprout. Napabalik dito si Vasha. Falling low, rolling thunder natin. Magagamit na. Delikado bata dito Nation's Prophet this time. He doesn't have the HP. He's gonna go down. Aegis available pa naman for the Terrorblade. Rolling Thunder still continues on disabling that Undying. And so bad will be taken out. Dalawa patay for the side of Nemiga. Nako, mukhang ganitong-ganito yung mga laruan ng Draw Ranger na kapag nabigyan mo ng opening at kapag free hit sa may teamfight even without the damage item, babakat at babakat yung damage niya. So, kailangan for Nemiga at they don't need to go under the tower or di ka asimin etong Virtus Pro kasi this is still Draw Ranger we're talking about and mahirap na. Pero gusto ko to, he's going for that Manta style at least pag na-root, nandun naman yung Manta style and kahit walang BKB yata yung Draw Ranger, Link and Spear lang, okay na eh. Pwede rin, pero eto, Bangalore natin, napaswashbuckle out, Wallace Punch, magagamit na, the Cogs on to 2, very well played but they don't have the follow-up damage unfortunately. At pagpapalupaluin na siya ng NP dito men. Big pull out. There's a Sprout to trap him in place. And looks like Ducalis will be taken out. Again, Vasha takes the kill. Snowball in. Pangolier. Nakapag-Rolling Thunder pa naman. Buhay pa dito ang boss amo natin. 5k pa rin ang kalamangan dito ng Nemiga. Meron pa naman silang Ages of the Immortal to work with. Maybe they could try and push. Etong top lane, meron pa dalawang towers available. So... pwedeng-pwede pa yata nilang puntahan. At 1 minute pa oh, sa may Aegis and malapit na din mag-Eye of Scotty. Eto nga si TB. So I would really like to see yung kanyang
ambag at a right click sa my team fight. Pero ito ah. Maidas, no? Oo. Maidas. Yun din yung gusto ko sabihin eh. Hindi siya yung typical Tusker na nagde-desolator, no? Why deso, bro? When you can go Maidas, bro? Oo, hindi na daw kailangan ng damage. Nandiyan naman yung tag team niya. Tsaka yung NP and then si Terrorblade na lang daw yung da-damage sa my team fight. Pero syempre, ikaw, pag Tusker ka, parang gusto mong mangwanit, dilit eh, with that Desolator. Pero malaking tulong pa rin naman yun. At saka yun nga, again, pang reposition talaga yung kanyang ultimate. I mean, yung agad yung scepter niya sa my team fight. Kaya mas pinaprioritize niya itong Blink Dagger tapos yung Aghanim's na naka-suit up sa kanya. And NP natin, nakita yung ating clockwork. Pero no problem, di naman siya babalakan ng masama dito. BKB available for this na NP. I wanna see his next item choice. Kung magiging team player ba? Or baka mag-transition to into a right-click NP? Oh, tingin ko mag-assault kiras na lang to eh. Assault kiras onto Hex. Yun lang naman yung kailangan nila dito eh. Extra control dun sa heroes ng Virtus Pro. At saka, tingnan natin. Kaya naka-smoke play sila. Although, there's gonna be the NP naman sa bottom lane na nagde-depensa. Pero anytime you could just TP dito nga sa magkakaroon ng team fight. And four staff, actually Pike na nabuo na ni Draw Ranger. So, right now, nag-smoke na din. Okay. Medyo magkalayo-layo, ha? Guardian Graves, hindi pa tinutuloy? Hindi pa. Next item choice ng Death Prophet. Mm-hmm. But, yep, there's a smoke play for the side of Nemiga. Clockwork will break the smoke off. At mukhang, wait lang. Makakaabot sila dito sa Rubik. And it looks like Sayu is gonna go down again. Mamamatay yung Rubik. Vasha will take the kill. 12-18. Yung score, 8k gold advantage pa rin for the side of Nemiga. Oh, napakabilis lang. Oh, hook shot. Hindi tumama. Susus natin, pero Rolling Thunder. Magagamit natin si Extra Systems. Double in, papunta ata dun sa ating Death Prophet. Bukalis with the cogs on so bad. Mamamatay ang ating Undyne, but looks like the Terror Blade being controlled with the Rolling Thunder. The Thunder is out. Switches life back with the Pangolier. Look at the Eye of Scotty slows on the Death Prophet. It's doing the work. At mamamatay dito yung ating Death Prophet. 2-for-2 exchange. Yun lang. Inabot. Sayang. Pumalpak kasi yung hookshot ng Clockwork eh. At saka nakapag-pop ng ultimate. Itong ang si Terrorblade. Oo, wala kasi din silang burst damage unless talagang ma-silence. But again, I think there's Monster style available na din kay TB. So anytime, you could just pop his ultimate on and kailangan magkaroon ng napakaraming item na itong Pangolier kasi he's the answer together with itong si Draw Ranger. Pero thing is, grabe yung pahirap ng course ng Nemiga and together with the supports kanina dito kay Draw Ranger na he doesn't have any item yet except eto. Wala pa siyang damage eh. So eto, with the shard, kailangan niya mag-level 18 para at least kahit kapag nakapag-reach sa may team fight, mararamdaman mo siya. Aha. Manta style available for this Death Prophet. The Prophet. Draw Ranger! Yarn. Yeah, MB. Pero uy, alam! Na root, okay, so ward. Meron, pero mamamatay dito si Sobad. There's a Cogs, Rolling Thunder. Mag-aabol daw ngayon dito yung side ng Virtus Pro. Meron ba nga sila maaabutan? That's a question. Terrorblade, Zeus. Yung Zeus, nakapag-heavily jump out yung ating Zeus dito. Kaso, nakatakas nga talaga ng tuluyan sila, Bessie Wobbs. At least napatay nila yung Undying doon. At least may nakuha sila. Oo, pero buti na lang max out yung duration ng Roshan. So, okay pa. Okay pa kasi hindi na maximize yun ng Virtus Pro na wala yung Undying sa fight. Hindi sila nakapag-Roshan. So, yun, they're just playing around this Rosh Pit kasi they know na kapag binigay nila the next Ages of the Immortals sa Nemiga, medyo mahirap ng tapatan at patayin etong ang Sea Terrorblade na nakapag
Eye of Skadi na. So, kailangan matapos na yung butterfly na end so that makapag free hit at mahirapan din yung TB sa pagpatay sa kanila kasi puro naman magic, I mean sorry, physical damage. Yung sa'yo ni Miga, Zeus lang yung, yung magic nila pero halos lahat, oo, tama ka dun. Puro nang ra-right click. Oh, kaya maganda yung butterfly yep. Na gusto neto ni Draw Ranger. So, yep. Bukod sa ano, sa evasion plus agility, that means more armor, 'di ba? More armor, pampakunat na din dito nga sa mga Agi heroes. Mm-hmm. Pag Agi talaga armor eh. Armor talaga oo. Kapag Agi. Kaya pag great band, ayan, armor. Armor ang gusto. Yes. Pero eto, yung smoke play ng Nemiga maghahanap ng mabibiktima. Dito yung Nemiga, Thunder Guts Rat for the information. So alam na nila kung nasan dito yung Virtus Pro. The Wallace Punch will be there and that's gonna be enough to burst down the Rubik. Mamamatay si Sayo. The Sprout will come out. Notice could be in trouble. Gonna try to TP out. Yes sir, he'll make it out alive. Rubik lang yung casualty after the smoke play. Oh, gandang information yun coming from Zeus. Parang nakakita ko ng ganitong play. Actually, yesterday pala yun. Team Liquid yung gumamit ng Zeus pero mid lane naman yun. And ang kapartner niya would be etong si Spirit Breaker. So kapag nag-ultimate na, auto-charge. So ganun yung ginagawa ng Team Liquid yesterday up against NTT. Sobrang kawawa at sobrang lakas pero dito naman same scenario yung ginagawa nila na if there's the information parating yung mauunahan yung kalaban because of the vision provided by the rat ng Zeus unless nakasmoke yung kalaban at hindi nyo mahuli. Oy. Oh, speaking of mahuli, nahuling clockwork inside his own cogs. Mamamatay si Docalis. Kiritich will take the kill in Sabaiba coming off from the clockwork. Rolling Thunder, magagamit na. Bash up with the BKP and the Terror Blade as well. Uy. Lalaban, namatay na yung Draw Ranger natin dun, boy. No, Krillat. Siya yung nabigyan dun. Inabot. Inabot ng Eye Shard at saka ng right click. Last pick ng right click ng NP. Kala ko mabubuhay na siya kasi he knows na okay. Wala na akong panlaban dito sa Heroes. Nang Nemiga, so why not? I'll just TP out and balik na lang ako later on. Pero this time, there's no Draw Ranger, so tingnan natin kung... Uy, teka lang ha. Magko-contest ba? Magro-roshan. Pero tingnan natin, mukhang i-go-contest nga talaga. There's a smoke play for the side of Virtus Pro. Can they contest the Roche? That is the question. Meron silang clockwork, he's got the hookshot, but they don't have the Draw Ranger. 17 seconds pa. Yung Aegis nakuha na. So it's kinda too late pero naabutan sino? Yung Death Prophet. Si Notice delikado wata dito. Ghost Scepter first. Mechanism available. And the first step, multi-siphons. The sustain is too much. But in the end, mamamatay pa rin dito yung Death Prophet natin. Dalawa pa tayo sa side ng Virtus Pro. Pwede pa ata itong iakyat ng high ground, DC. Mukhang pwede nga talaga. Oo, wala akong panglaban sa ngayon yung Virtus Pro. I feel like hindi na dapat nila pinuntahan itong Roshan. Kasi without Draw Ranger, wala ka yung masyadong idadamage sa may teamfight. Eh. Even na ang daming pang-initiate, ang daming pang-una sa ngayon ng Nemiga. Oh no, okay. Aakyat pa ba sila ng high ground? There's no metamorphosis, so... Or talagang gusto, wala daw. Dalawang hero dito ng Virtus Pro, easy. Yup. Uy, wala na. Pero wala na. Timeout lang. Pa-respawn na yung Death Prophet natin. At medyo mahirap kasi lumaban din dito sa high ground ng Virtus Pro. Given na may Pangolier yung Virtus Pro. Alam mo naman, pag nag-Rolling Thunder dito sa both opening ano natin, opening path dito sa mid lane, medyo mahihirapan, di ba? Sila makalaban. Never-ending Rolling Thunder stunts, aabutin nila. So, tamang discipline gaming. And back to farming muna. Try natin ano, mag-farm pa na mag-farm para mas lumamang tayo in terms of items, in terms of team fights. Yes, tama ka dyan. And NP, okay. Tamang-tama yung prediction mo, AJ. Kiras plus Hex. Oo, kailangan niya kasi ng ano eh. Kailangan nila ng control dito. And hayaan niya na si Terrorblade na mag-damage items such as, yun nga, maybe Daedalus later on or di kaya Silver Edge
Pwedeng-pwede para kay Terrorbleed. Tapos, ayan, yun na. Itong si TB dumami. Tsaka si NP, full force din sila kay Terrorbleed sa totoo lang eh. Sa ngayon, gusto ko yung ginagawa nila. Unlike kanina na nagiging passive sila. Takot na takot sila lumabas. But at like game number one this time, nandun yung tempo, nandun yung control nila sa laro. Pero, uy, nullifier. Okay, it yun makes lang. Sense. Kasi grabe naman yung Death Prophet kasi oo. Sa iteman niya dito. Puro lahat pinipindot. Dalawa lang hindi. Oh, at saka yung four stuffs kasi din. Mm-hmm. Sobrang annoying yun. Lalo-lalo na kapag abot na abot mo yung kalaban. And then there's a lot of four stuffs para takbuhan yung TV. So, with that nullifier, ayan, katulad niyan. Aha. Walang kwenta ang four stuff. Yes, sir. Walang kwenta four stuff. Bugod sa may slow. Kapag andun ka sa mid-air, kapag pinubush ka na at napalo ka, tigil. Oo. Oh, diba? Mm-hmm. So, talagang magandang item choice for sure. So, kahit wala ka sabihin natin critical hit or etc., nandun naman yung damage ng nullifier. Okay. Sobrang swak na swak yung kanyang item dito. Pero butterfly secured, okay? By draw ranger. But we'll see. Will it make a difference dito sa kanyang draw ranger sa team fight kasi syempre mapo-force out bumili ng MKB eto nga Stairblade to address that this, evasion. Oo, yung evasion. So tingnan natin ha. Mm-hmm. Ito kalaban ni notice nga dito yung Momo ni TB. Aegis available pa rin. So Nemiga, they are completely free, totally free kung anong gusto nilang gawin dito sa mapa natin. Kasi in terms of team fight, ano eh, lamang talaga ni Mega dito, sila yung magdidikta ngayon ng laro with this Aegis coming up from the TB. Masyado kasi naging maganda yung early game ni Nature's Prophet. Grabe yung paggala niya on this NP. Tapos kahit mamatay siya, nakakapag-farm siya na nakakapag-farm using his ultimate every single time. If there's any vision, makukuha mo kasi yung kill as long as nandun sa threshold ng damage. Eh. Yun yung maganda sa kanya. So, even without Dance of Midas, pero pinapatay siya. Uh-huh. Even with the BKB, can he get out? The Sprout on himself plus the TP out. Not today. There's a Swashbuckle Basher. At mamamatay si Vasha. Si Karelat yung makakakuha ng kill. At ito yung kailangan iwasan ng Nemiga. Yung pa-isa-isa silang mamamatay. Kasi Draw Ranger at the end of the day, that's a draw up against a TB. Kaya ng draw late game sa bayan to. Oo, kayang-kaya. So, oh, pero there's a snowball. Nakita Pangolin natin. Wallace Cake magagamit na. The buyback is out for the Nature's Prophet. Meta in. Coming off from Kiriteche. He was able to burst down the toss. What comes next? Yung ating ENP, nakita yung ating Clockwork together with the Rubik. Dalawa patay. Pero Vasha falling low. Pero kailangan ng matras ng Draw Ranger natin dito. Okay na, na-force na yung buyback. Na-force na yung Metamorphosis. At napatay nila yung Nature's Prophet. No. No. That fight, I think, gustong-gusto ng Virtus Pro yun. Sila yung nag-benefit sa team fight. Yung Aegis hindi ginamit. Nag-expire na lang KJ. Nakakuha sila ng dieback. Oo, na-force out nila yung buyback. Na-dieback. At yun na ang gustong bawi ng Virtus Pro. Para sa akin, kahit na sabihin natin na ang yayaman ng Nemiga dito. But again, at the end of the day, kapag etong Draw Ranger, eh, nakakapag-free hit onto the team fight. Kita natin yung damage. NP, ang yaman-yaman. Pero again, kita natin yung damage ng draw. Kapag 3-9 niya eh. 3-9 niya naman tipian sa harap. Kasi he does have that. Assault Kiras. Wala pa nga lang siyang hex. Kaya hindi niya na pigilan yung right click ng Draw Ranger. Mm-hmm. But he tried. Kaso wala eh. Nandun kasi hindi nila maabot. Ang ganda ng pagkakakogs ng Clockwork na napigilan yung other heroes na pumunta doon sa may low ground. Kasi ang ganda yun, nasa may hagdan. Mm-hmm. Kaya hindi nakagalaw din etong si Tuskar. Ayan, with that team fight at free hit si Draw. So, gandang bawi. Kahit yep. 14k gold bid. Yup, from 17k down to 14k plus a dieback NP. Ito na yung gusto ng Virtus Pro. Pero di pa rin natin may pagkakailan na lamang pa rin yung Nemiga dito. So, Virtus Pro, kung gusto nilang 2-0 to, kailangan na no room for mistakes, kumbaga. For Nemiga naman, iwas solo-solo lang. Dahil lamang naman kayo eh. Ang daling ipanalo ng game na to. I mean, for me, ang daling ipanalo ng game na to based dito sa draft at sa items ng Nemiga. Tama nga na lang, tamang discipline lang sana. Oo, no? Tamang position nandun sa may teamfight, aim. Ay, ang ganda ng item na TB dito. I like this one.
Blink Dagger into that Swift Blink para sa draw ranger natin and Dead Prophet para makadikitan niya, KJ. Maganda din yan, Aghanim's later on. Kapag ganyan yung item mo, Aghanim's talaga. Para kapag nadikitan mo na, draw ranger eh. Yun nga lang, the thing is, wala siyang MKB. So, yun talaga kailangan madikitan nila. Lahat sila tumalon para pumasok yung damage. Even magic damage ng Nemiga. Ito, BKB available na for the draw ranger. Ano yung next item dito for the draw? Kung ikaw yung draw dito. Tingin ko, gustuin ko man na mag-link and spear. Kailangan ng damage ng draw ranger. So, Daedalus ata. Oo. How about silver edge? No. Pwede. Pwede din, silver edge. Pero, tingin ko mas better yung Daedalus eh. Kung gusto mo talaga ng damage na damage para ma-burst down nyo yung TB, para hindi makapag-react with the Sunder, yung kasi gano'n naman talaga eh, kapag may mga pangbaliktad na skills yung kalaban, katulad ng TB, kailangan mo siyang gulatin with the critical hit. So, kagaya ng Faceless Void, para hindi niya matimok yung damage, so kailangan mong paulanan ng mapanggulat. Kasi may iba na tinatiming na okay, mamamatay na sila, itatimok lang nila yung damage. So, kapag nagulat yan ng critical, baka di na makapag-sunder. So, either way, kahit ano naman, may critical pa rin naman yung silver edge, pero di nga lang ganun kalakas. Ano lang, mini Daedalus. Oo. So, as for Drubik, wala pa siyang blink dito. Four staff, going for Octarine Core. Ang balak dito ni Basewaps. Ito, Swift Blink, available na nga for this Terror Blade. Tignan natin, kasi Nemiga dito mo, nagsasama-sama, gusto ng tumulak. NP natin, tamang tulak lang sa bottom lane. Walang problema, kasi pwede naman siya makapag-TP back to the team fight. And siya yung mag-MKB, okay. Okay, so, kumbaga, there's the disable, the armor, and then the damage item. So, well-balanced naman para sa kanya. Kasi, inisip niya dito, kapag hindi si TB nakapag-pre-hit, why not siya na lang? Kasi siya naman kanina, nakipag-1v1 siya dito kay Dro. So, hindi nga lang pumapasok yung right-click niya because of this butterfly. So, good itemization talaga by Dro. Uy! Nag-clear lang pala. Nag-clear lang. Tsaka merong ano eh, merong Wrath of Nature, kaya parang nagulat tayo. Kala natin teamfight uli eh. Pero no problem. May Aegis na. I mean, sorry, Roshan. Roshan is up. Available yung ating Roshan, guys. At mo ang Nemiga, napakaganda ng spot and position nila dito to take that Rosh. Nasa triangle lang talaga sila at hindi nila hinaayaan na si Draw Ranger makatawid dito at ma-farm out yung triangle na yan. And talagang tingnan natin ha, kasi medyo para sa akin medyo matagal din mag-rushan itong Nemiga eh. Pero meron naman ng tag team, so aabot kaya itong Virtus Pro where there's no contest at all. At mukhang wala na nga. Mukhang wala na, sobrang bilis lang nito men. Layo eh. Yup. Napakalayo nila. And Roshan. 3, 2, 1. Wala. Roshan. Wala pa. Ay, wala. Mali ako ng bilang. Mali ako ng bilang. Tinuloy nga ba? Ay, eto. Tagal, di ba? Ang tagal. Wala kasi ng NP. Walang NP, Lord. Pero wait lang. Aegis makukuha dito ng ating Tear Blade. Oy, inabot yung clockwork natin dito. At mama, matay si Ducalis. Unstoppable for this TB. Yun lang. Ayun nga lang. Tsaka pwede bang pumush dito yung Nemiga? Tingnan natin. Kasi medyo matagal yung pagkakakuha nila ng AG. So, baka mawala na yung meta real soon kapag umakyat sila. Pero, may AGs naman sila. Pero mas safe pa rin na may meta habang nag-push siya may high ground. Kasi, even if Terrorblade ka with full items sa ngayon, kayang-kayang magdepensa ng Draw Ranger. Ang lakas ng multi-shots. Yep. Pero ang problema ng Draw Ranger is merong cloak yung ating Terrorblade. So, at some points, baka kailanganin niya rin ng True Strike. Mm-mm. Pero who knows, kasi medyo konti lang naman yun. Di katulad sa Butterfly na 35 ata o 30% evasion, doon sa cloak natin, 20 lang. Oo. Siguro, Silver Edge, pwede naman niyang gawin yun. Ayan. Damage item lang para sa akin dito kayo. Or even item. MKB pwede niyang gawin eh. If ever, kasi baka din mag-butterfly real soon itong si TB. Who knows? Palitan niya yung kanyang item. Pwede, pero ito, 4-man smoke play. Partida may Aegis yung kalaban ha. Sila pa yung mag-i-smoke.
dito, guys, going for the wraparound play. Malayo NP, pero okay lang. May TP nga, just like what I've said. Just natin, makaka-back up anytime. Rolling Thunder continues. There's a hookshot. There's the damage. Napaganda. So, but dito, mamamatay. Free hit. Yung draw on the Terror Blade. Where's the Thunder? He's got the BKB. The Terror Blade, mamamatay siya dito. Age is gone for the side of Nemiga. Pero dalawa na patay for the side of Virtus Pro. Nalapit na dito yung Drone Ranger natin. Can he get out? No, he cannot. He doesn't have anything left. Buyback is available. Pero si Notice, mukhang mamamatay ata dito si paring Notice. Or maybe not. Andito Spirit Siphons natin at mukhang buhay si Boss Amo dito. May buyback pa naman for the Drone Ranger. There's the buyback. Nakita, Terbrick natin dito. Oh, there's the lift. The damage is enough. 82 seconds without the TB, and now they're not yet done. The Spirit Siphon is up on this Undying. There's the fear. Thanks to the shards, mamamatay dito si Sobad. Isi, biruin mo yun. Nanalo pa sa teamfight yung Virtus Pro. Grabe pa rin yung damage na nadi-dish out na itong Draw Ranger. Kahit papano, yung control nila sa TB, hindi nakagalaw, hindi nagamit na maayos yung kanyang metamorphosis. At saka, hindi nila ina-expect na napakaraming buyback available. Mm-hmm. Kompleto. Oh. Pero may buyback din naman. Kaso yung walang meta. Blade. Kaso walang metamorphosis nga. Tama ka dyan. Age is gone na rin. Oo. Oh. Pero lilinkin siya. What do you think about the Lincolns? Ako sabi ko naman kanina before going for the damage item. Mm-hmm. Lincoln talaga. Kumbaga, mamimili ka na lang kung anong gusto mo, Lincoln or damage. Kasi okay, kung ayaw mong malapitan or ayaw mong makontrol ng kalaban, you would go for Lincoln Spear. Pero kung kailangan mo naman ng damage, which is clearly sa ngayon, parang kaya pa rin naman kahit papano kasi napatay niya nga yung TB. Naka-dish out siya ng damage dito nga kay NP. So, I think okay pa rin itong Lincoln Spear para hindi siya masipa, hindi siya ma-hex. Kasi yun lang din yung naging way ni NP para patayin etong si Draw Ranger kanina. Pero this time, I think pwede siya maging aggressive, ha? Kahit wala silang buyback, ballsy play. Brave move, risky move, pwede naman. Pero wala, we'll find out. MKB available na sa NP natin. Oo, mananampal na yan yung NP natin. Pwede nang ano, asahan sa pwede my na teamfight. Oo. Pwede na. Kanina pa si TB na asahan, eh, hindi nga makaride. Hop! Eto na, teamfight once again. Clockwork, Rubik deleted all of a sudden. Nation's Prophet was able to TP from the backlines, trying to snipe out the Death Prophet. Kaso nga lang, nakapag-out dito yung Death Prophet. So, dalawa pa tayo for the side of Virtus Pro. They doesn't have the buyback, pero 30 seconds lang sa clockwork. Ayun yung maganda. Kaso yung Rubik ang tagal, halos isang minuto, mahigit. Nag-buyback kasi kanina itong si Rubik. So now, talagang kailangan lang mag-ingat. High ground defense muna. There's the Pangol gear naman na mayroong agaling scepter. So he could try and use his ultimate or spam his skills dito nga sa may middle lane. And kailangan. Kailangan. No? Kailangan. Available pa naman KJ yung fortification. Tingnan natin kung gagamitin nila. Gagamitin na kaya ito? Ah, hindi. Bigay? Bigay mukha, na. Mukhang bigay nga. Bigay nga ito, pari. Pero kung dalawang set of rocks to for sure eh. Oo nga. Nako po, Nemiga going for the play. Rolling Thunder natin magagamit na. There's the deep push coming up from the side of Virtus Pro. Free hit na naman dito yung ating Draw Ranger. But the BKB, this Terribly can't do anything. Even, oh no. The Thunder is now back on the full health. Thanks to that Thunder, the Wrath of Nature will snipe out that Clockwork. Multi shots again. It's too much. Kaso, yung Terribly, hindi siya natatakot. Mas marami sila dito. And actually, yung Dead Prophet pa nga yung mamamatay. Beyond godlike for the support, Zeus, mga kaibigan. Multi shots again coming off from the Draw Ranger, trying to delay the push, but it's not gonna matter dahil tutulak lang yung Nemiga dito. Oh, wala nang ultimate kasi yung Death Prophet eh. Uy! Oh, Malrin! Oh. Uy! Kanina pa kasi ito naninipa. Ito si Malrin doon sa backlines. Kaya din out position ito si Death Prophet at napunta doon sa may labas ng base nila dahil nga naisipan ni Malrin. And speaking of Nemiga, they're just gonna go for that push in Mega. Meron pa palang aganims, no? So, pwede pang lumaban ito si Terrorblade. Tsaka wala kasi talagang magagawa yung DP kapag hindi na nagamit ang maayos yung kanyang ultimate.
wala kang aasahan sa kanya kundi mm-hmm. heal, sustain. Other than that, wala. Sa point ng game natin na to, yung Guardian Greaves, parang baliwala na sa Terror Blade natin eh. Masyadong mataas ang damage output. So, yep, I agree with you. Kailangan sigurong magamit din yung extra system kahit papano, diba, to dish out the damage na meron siya. Kasi kung hindi niya magagamit, parang ang hirap din manali for a VP. And as for the side of Nemiga, parang siguro next rush lang kailangan nila. Tapos na tong game na to. Kahit nga hindi na yata mag-rush eh. Tingin Bagay. Ko, hindi na maghihintay ng rush. Okay, sige, tingnan natin. Pero kung gusto mo talaga manalo, by the book, magpupush ka kapag may Roshan. Mm-hmm. Or Ages of the Immortal, which is malapit naman na kahit papano, 1 minute sa red timer. Tapos next, baka 10 seconds. Uy, mga ganun, swerte, mo, no? Swerte ka kapag ganun. Kasi kanina, max timer eh. Mm-hmm. So this time, 30 seconds left. Mukhang hihintayin naman na ata ng Nemiga and tamang farm lang ng buyback dito. Ito, si NP, he's gonna go for that day, the loose. No, ang hapdi nung sakit NP natin. Sakit mo, Lods. Sakit mo, Lodi Kicks. Ang sarap kamutin, napakateh ng Nature's Prophet dito. Yes, wala eh. Ganyan lang gagawin. No? Tamang oh, spam lang. Ganun. Thunder Gods Rat sa Rat of Nature. Oo. Pinagawa so, nila. Maganda nga yung combination nila eh. Double Rat eh. Unahin ng Zeus eh, to give that vision and then with that vision, automatically, it will connect mm-hmm. yung Rat of Nature ni Uy, may double damage pa kay Jay. What the heck? Let's go. Refresher is up as well. So, double BKB, diba? Double Nullifier, Metamorphosis, dalawang beses pwede mong magamit sa teamfight. Tingin ko, papalitan nito ni Drow yung kanyang Manta style eh. Kailangan. Oo, wala sila damage masyado. So, tingin ko, kailangan ng Daedalus yan. Meron mo na siyang neutral item that mm-hmm. could purge. So, madispel itong root na nakukuha niya during the Rat of Nature. So, yung Witch Bane. Oh, Witch Bane, yan. Pero si Ducalis, ito nga. Mamamatay with a double damage Terror Blade. There's a Rolling Thunder from the Pangolier. He just needs to get out. Kaso nagtikipi na dito yung ating Nature's Prophet. Nakita yung Pangolier. Delikado si Papi Chulo. Mamamatay. Squadix, you are gone. Killing spree for Vasha. Na-hex. Oo, akala ko wala nang papatay kay Pangolier. Kanina pa siya nabubuhay each team fight. So, it's time for Nemiga na tapusin yung laban na to. 50 minutes game, 42k gold lead. And this time, they might go and push high ground. Since walang Pangolier, maybe force out yun nga aha. yung kanyang buyback. Eto na nga, ifo-force din ng Nemiga dito. Yung ating fortification. Kaso nga lang, Draw Ranger to. At the end of the day, grabe yung D-push na ito. Meron siyang multi-shots. And yung Pangolier as well. So, kaatakutan mo pa rin kahit papano. Mm-mm. Pero eto na, easy. Isang team fight lang. Yung kailangan ng isang NP, nabuo niya na kagad yung kanyang Daedalus. Plus, meron pa siyang buyback. Para sa akin, ito talaga yung nagdala ng early ng Nemiga. Aha, yung NP. Mm-mm. Grabe yung NP. Present buong game natin sa mga teamfight. Parang parang sobrang active. Lagi may ginagawa. Oh, aside from push, yung damage din. Sobrang na-enable niya or napaganan niya yung kasama niya. Tsaka, ang maganda kasi, may tough card sila. So, anytime, even without the Blink Dagger na available, 5 to 10 minutes, gumagala na din yung Tusker eh. So, sabay-sabay silang kumukuha ng kill at i-disrupt yung farming ng Draw Ranger. Nakabawi man si Draw, but right now, well-equipped yung side na Nemiga. Ang dami ng items, even supports dito. So, tsaka lahat ng AG sa kanila. Mm-hmm. Wala pa nang kuha ni Sabirdus Pro. Wala pa. Yep. Hirap. Hirap na hirap. Yung support Zeus nga natin, parang mid Zeus na eh. Oo. Diba? Level 23 na. Tsaka godlike, diba? Aha. Daedalus. Available for this NP. Terrorize natin. That's it. Comes from that wave. Yung terror wave. Mamamatay bigla dito yung ating clockwork. 48k ang kalamangan. Dagdagan mo ba yan? Make it a 52k gold advantage, I guess. Kapag nakuha yung Aghanim's Blessings. Hellscream. Diba Aghanim's niya? Bebenta niya yung Aghanim's niya? Siguro.
Ayaw. Si NP kasi meron na. Si Undying, maybe. Ayun, Benenta. Magaling. Ayaw bigyan si ano, si Undying. Ayaw. Para mang mama na lang. Wala, ayaw niya. Uy, position 5 lang naman daw kasi sa... Oop! Eto na naman yung curse, the position for a Pangolier. The curse, the area for the Rolling Thunder. But the NP is gonna get blown up into pieces by this Throw Ranger. And the damage, is it gonna be enough? Even with the BKB, look at the damage falling in. Mamamatay ba? No, there's a stumble in order for him to get out. At makakataas ito yung Nemiga while securing that Mega Creeps. Right now, Virtus Pro, they have to defend. It's now or never, or else they are up against the Mega. Throw Ranger trying to withstand the damage coming off from the TB's reflection. Pero yung task lang yung namatay dun. But at least, nakuha naman ng Nemiga yung Mega. Pero eto na nga, anong tinanggal niya? Okay, boots yung tinanggal niya. He's gonna go for that Daedalus na. So wala nang boots-boots eto si Draw Ranger. So kailangan niya pa rin daw eto ngang Manta style. So we'll see. Eto, kanina ko pa din gusto makita yung item na to. Kasi nga, yun yung kailangan ng Draw Ranger. Kanina pa tumatagal ng suntukan si NP during fights. So with that assault, Kiras, so we'll see dito kung ano yung gagawin nila. They need to force out. Eto, yung gagawin nila, KJ. Nakita yung Pangolier. Mamamatay dito yung ating Pangolier. Wala na. That's a dieback. Sayo in trouble as well. Mamamatay yung Rubik. Another one. Three heroes dead for the side of Virtus Pro. At mukhang eto na yun. It's real. Oo, eto na yun. Walang ultimate. Etong si DP plus Pangolier doesn't have a buyback, and yun na nga lang yung tang, I mean, kasama niya etong si Throw Ranger sa pag-de-push, pero kailangan mo yung disable ni Pangolier sa main team fight kasi kanina pa sinasaglit etong si Ducalis, so he cannot do anything dito sa heroes ng Nemiga. Yayaman eh. Nemiga, pwede na. Pwede nang kumatok. Pwede nang tapusin yung Dota match natin dito, pero teka-teka lang, Virtus Pro, buo ang loob. Ayaw gumive up. Bakit gagive up? Throw Ranger namin, Daedalus na. Okay, sige, pakitaan mo kami, Mr. Krillat. Tignan natin kung kaya ba ng Virtus Pro ma-depensan to without the Pangolier. 1 minute is the window time for Nemiga to be able to end the game. Pwede nilang gulatin. Ito si Throw Ranger, ha? Pwede. Pero yung clock dito mo ang mamamatay na lang sa magic damage ng ating Zeus. It's gonna go down once again. Exorcism will be used. BKB popped by the Draw Ranger as well as Malrine. But now they have to back off. There's the blink in and now the fear to push them out. Mamamatay si Notice and now the blink in. Nakita yung ating Draw Ranger in sa buyback for the Draw Ranger. But there's the fear and GG has been called for the side of Virtus Pro. Alam nila. At magkakaroon tayo, guys, ng game number 3. Oo, magkakaroon tayo ng game number 3. Sobrang intense ng laban natin, Easy. Dikit na dikit. Ito nga ang game number 2. It's just that for me, Nemiga, sobrang ganda na naging umpisa nila. Tumagal man yung laban, maybe because of the heroes na meron din. Itong Virtus Pro that they could defend. Itong high ground potential. At saka may mga mistakes na nagkakaroon ng opening for comeback. Itong ang Virtus Pro. But the end of the game, Nemiga pa rin yung nagmawagi. Para sa akin, NP, MVP on this game. Number 2. Dami niyang ginawa early to mid game until late game. Siya yung humuli sa Draw Ranger with the teleportation. Well, that's only the game number 2. We still have the game number 3, mga boss amo. At kami ay magbabalik ni KJ for the game number 3. Be right back, guys.